Friends, something extraordinary happened as Ezra was being laid to rest. We were not there where it was not supposed to have happened. Bali nga po, may hinihiyak dyan na tangkit nung habang binubuksan po. Patingin niyo po. Hinihiyak po talaga ng katarangan. Ano, umiyak yung sanggol? Oo, ibig sabihin buhay yung sanggol? Hindi po, parang nagbigay lang po sa lang. Ano? Ano? Parang nagsakaramdam daw po sanggol. Oh my God. Ibig sabihin na walang sanggol dyan? Oh my God. May palang supernatural walang sanggol doon sa kuan. Nakakapanindig pala hibo yan ah. Pero nang ipakita sa amin ang video ng paglilibing sa gabi, ang aming narinig na naka-record ay hindi lamang ang usapan ng mga tao sa paligid. Iyak ng isang sanggol. Yan ang malinaw naming narinig. Wala silang kasamang sanggol sa sementeryo. Wala ring bahay na malapit na posibleng may sanggol na umiiyak. Para sa akin, isa itong paranormal manifestation. Admittedly, not everybody believes in this. At any rate, let's go back to the normal. Or owing to the treatment that the dead Ezra received. Should I say, the abnormal. Considering how things work out in these parts, ang katarungan para kay Ezra ay hindi madaling mangyayari. Pero ang kanyang pamilya, at tayo na rin lahat, ay kailangang maliwanagan tungkol sa isyong nakapaloob sa trahedya ni Ezra. Ito ang public cemetery ng Bulihan, Silang, Cavite. Kuya Mon, kasama naming dumadalaw dito ang live-in partner ni Ezra, si Roel, ang nanay niya, si Aling Marisa, at ang isa pa niyang kapatid. Umaasa kami na makakamit ng pamilya ng biktima ang hinihinging katarungan para sa kanya, at gayon din, ang walang hanggang kapayapaan ng kaluluwa ni Ezra at ng sanggol na kasama niyang nasawi sa kanyang sinapupunan. Para po sa isumbong mo kay Tulfo, ako si Angel Chen. Sa simula ng ating programa, sinabi ko po na magkaiba ang dalawa nating istorya. But they share a common denominator. Una, mag-inang nagkahiwalay ng 12 taon. Then finally, getting reunited. All's well that ends well. Sana nga po, tama si Shakespeare. Ikalawa, pasyenteng namatay, pero nagsimula ng maagnas ang bangkay ng hindi nababaon sa hukay. Natural, ang mga naulila magagalit. Hihingi ng hustisya. Gusto ko po talagang maparusahan kung ano yung ginawa nila. Yung doktor na yun, nasa yung hospital na yan, na hindi nila inasikapi yun. Ako gusto ko po talagang makahal. Ako po ng katarungan. Wala po kasi, tanggap ko lang, pero narinig ko po sa video, yung isang The common denominator is the humanity of it all. Ganon din ang aming pakiramdam sa serbisyo publiko at sa paggawa ng programang ito. The matter of humanity ought to be ingrained where it should be, in the heart. Humanity,
Yon ang significance ng biruan at tawanan namin ng mag-inang Fatima at Tierra. Humanity. Siguro, yon din ang significance ng iyak ng unborn baby na narinig sa libing ni Ezra. Hanggang sa muli, ako po si Ramon Tulfo. At ito ang totoo, ang orihinal na sumbungan ng bayan. Daghang salamat ug mabuhay! Sunyay tapatunay na matuwid, walang hinihinging anumang kapalit. Takbuhan ang mga taong dinigipit si Kuya mo. Isumbong mo kay Tulfo, isumbong mo kay Tulfo, isumbong mo kay Tulfo. Isumbong mo kay Tulfo, isumbong mo kay Tulfo, isumbong mo, isumbong mo kay Tulfo. Isumbong mo. Isumbong mo kay Tulfo.